guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo ng creamy pumpkin soup. Siyempre, kailangan natin ng squash, 150 ml of evaporated milk, 150 ml of all-purpose cream, pepper, onion, knorr cubes, and garlic powder. Yan lang ang kailangan natin. Balatan lang natin ang ating squash, then hiwain natin to into cubes. Then, pakuluan natin ang ating squash hanggang sa lumambot ito. Pag okay na, i-blender lang natin ang ating squash. Then, ilagay natin ang ating onion. Lagyan lang natin ng konting milk. And ang ating knorr cubes. Pag ganito na ang texture niya, pwede na natin siyang iluto sa ating casserole. Ilagay natin ngayon ang ating all-purpose cream and ang ating evaporated milk.
ang ating garlic powder, and ang ating pepper. Mas mainam guys kung white pepper ang gagamitin natin. At ayan na siya! O diba ang dali lang gawin? Okay naman! Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gusto ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!